Hello, hello. Ati Tanigawa, Tingyo, Timits, Jerlikop. Ito nga doon, sudah mo nagkasampay, nga pahali. Hey, nga pahali ko ko. Yung dua, ka, ano nga.
Hello, Ate Mitch. Ate Kapit, Ate Joy, thank you sa pag-away-kaway dyan. Ate Laila, thank you sa patamsak, Ate Laila. Maraming salamat. Ayos ah. Kahit hindi ka na magpasalon, Ate Laila, maganda ka naman eh. Enjoy your life. Life. Thank you. Maraming salamat. Nag-live ulit kasi bagsak ang watch hour.
Proud Bulakenyo. Thank you po. Sir Dada, thank you. Thank you sa patamsak dyan. Rina Vlog, thank you, thank you. Rina Vlog, thank you dyan. Pagtambay dyan. Di, yan, Disyada. Parehas pala kayo, magkakababayan pala kayo, Mr. Dada eh. Ni Proud Bulakenyo. Baka magkakilala pa kayo. Hindi kayo ano. Ano ba? Okay. Ano yan? Pilimon? Tahian ako nag-work. Kaya si Mr. Dada nasa tahian nga yan. Proud Bulakenyo.
Vision Official, thank you. May jacket na po kayo. Thank you sa pagpunta. Welcome po, Vision Official. Thank you sa pagdalaw. Maraming salamat. Mr. Dada, dikit na si Proud Bulakenyo. So, balikan mo na lang siya. Mr. Dada. Thank you sa inyo dyan. Thank you sa mga pabidyo dyan. Maraming salamat.
Hello, hello. Thank you. Maraming salamat sa pag-video dyan. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Maraming salamat sa inyong pag-video dyan.